Tubig. Dito, 5 day kami. Oy, talaga. Kapsat. Hello. Hindi. Hi. Hello. Hello. Happy Fiesta. Fiesta. Oh, handa ka to eh. Talaga ah. Giti chief oh. Ladies mat. Yan ang itigay ko. Napantan sa dimikot ko. Ay. Hindi ka nag-pibmarti ka dyan ko. Oh. Dr. Ben. In the house. Wala yan, kumare. Oops. Shatter. Ni nagleng natin kalipayan nagakwati po to da. Karami na pa ito to. Barako ya dito. Barako. Detoy. Water detoy. Ano tayo pang Dito ni. Barako detoy. barako? Dito siguro ti hot water. Yan ito yung pagtimpla. Kaya nagkapi tayo sa tayo ito agtumarti maintenance na lipata ka. Tumarka ko kumangay munan. Daw numalpas ka ba at agtumar ka man. Mabayo ba na yun? Nanti ka. Handamot man manang. Yung sa aling. Come on, oh thank you. Oh, this one. That's yours. Balay mo talaga daga. Umet. Bada ako kingwa. Tega pulot. Match na ko na niya. Nang tikon na ako. Tawanan ti gatas-gatas. Mau matibara ako ang kapilitan na
Tumakas ka. Mamaya tayo ito. Hindi saya. Kaya nagpalagip mo at kaya kita plan-plano iti anniversary in church. Nga kaya tinagla. Talaga po kami ay di mamaga. Kaya kung gawin nga nakikita, kaya tinagla. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Sayang na ito. Golden voice. I was once lost, but now I found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Amen. Kasi ako, katrabawan. Amen. Nag-text di, nag-message ni anak ng tuma. Isang-isang na kanya ko na na-store, makamay ka ng reporting. Ay, ito mo na. At nang ay tinalis mo pre ni Gary. Uret ang baba. Inis lang siguro. Pagkaramot nito. Kamu yung galing. Pindahan nyo nung lalakay galing pagsaong nyo. Kaya ayam, ibadali. Amen. Kaya, gusto nga, tinuwi kong iyabakan kayo. Nga-enjoy church nyo, luwan kayo magaling, mga saba kayo di pa kaya. Di man manunod di pa ito kayo. Kapag kaya yung mga nag-gusto. Yung mga taga kay, mula kayo kimpili mo, lawan ng taon. Gusto nga, kayo di ba ka, ikasabay kaya. Mula sa pure of desert evil na nala. Kapag niya aliyan, hindi niya aliyan na sulutin tayo. Integrity,
performance, competence talo, the ideal. Bilad niya. Mawatan tayo kaya nasa bilad. Ang malamit ko yung brating paso dito na kawanti. Bilad yung tao. Dito na kawanti competence yung tao. Ada competence yung tao. Yung awanti performance na. Subyat tayo mo tingin ko hindi unang panagpili lagi di Israelita si Sa ba sa pwede nga to? Aming nararamid yun dahil sa pwede nga to. Diyan yung theology lang. Na naspel, nagtulog lang. Kaya hindi siya lutsot ni Gary, kasi yung pastor, gusto niya yung diti ng nagtuwan, yung mabagin ni Bilan Eba. Kanya ayaw. Day dayo da ka. Yaman kami, di pa nagtrabaho, biti nagtutunan mi. Narabiti naramid mi. Sika ako hindi mo padayawan. Sarang ako, ito yung reporting mi. Mga pabilag, may sa, kaya mga pa sila, ilangan-langan mi. Yaman kami kadagi tinaadal mi, naisulat na kami. Tid mo kada kami ako, tinananay nga kinasirib. Uray pa'y, hindi pa nagpili mi, kadagi tini. Ang bali na ako, mag-isyalis, hindi pag-iyan, may agad ng ibaba. Sikamat ako. may madipadisyon yung mga Red rice. Hindi ka tabo parang na kita na yun. Kapag itarat na ikat lang dati tao. Ito yung gamit tipila eh. Ito yung pangrugyan. Parang Gusto? Amo man niya kwinkwenta. Amo kiss na daan. What ba yung yun? Ito nga 189. 189. pounds. 189 para di manong kilos, 85, 87, 80.